ginagawa ko, nalagay ko siya ng kaunting ano na sili lang para yung anghang na sumama. And syempre yung manok, sasabay ko na rin. Mamaya, samahan nyo kung kumain. Napakita ko lang kung paano yung pinaka-simple pagluto nito. Simple lang ito, mabilis ang lutuin. So, ito palang vlog na to, ginagawa ko para if in case na gusto nyo matuto magluto. So, meron kayo idea kung paano step by step. So habang ginisa ko muna siya, lalagay ko na rin to ng luya. So may kalamansi kayo nakikita, di ba? Ito ay mamaya pa to, mamaya pa yan. Ayos na. So, asin. At jarang. Sabayan nyo po. Kain tayo, uubusin ko yan ako. Sili. Kung nagugas na ako ng gawin ngayon. Sili. Okay.
Luto ng mga tropa yung So, yun. Paano na? manok. Abangan.